Hello, good morning. Hi, good morning. Hi. Hello. Wait lang guys, mag-ayos muna. Ay, huwag na wala, huwag na pala. Waiting kayo sa ating viewers. Oh my God. Pakalive ko naman guys. Sino yun? Pakalive ko naman. Where na? Char. Hindi niya ba ako na-miss? Charot. Charot lang. Malinaw po ba? As in, malinaw. Char. Welcome. Welcome sa aming shop. Wow, aming shop. Hi po, Ruel Spinilla. Yes, good morning to all people. Good morning to all people out there. You know. To all people out there. Charot lang. Meron tayong 10 viewer. Malinaw po ba? Like, malabo. Baka malabo. Good morning po, Sir Kenneth. Kenneth. Yan, magla-live ako. Benta ko na tong mga paninda sa YouTube. Open for shipping. Open naman talaga for shipping. Okay. Malinaw naman pala, sabi ni Kuya Roger. Good morning po. Jose Opiana. Good morning. Yes, guys. Work ko? Dito sa shop. No, yung dati ko lang naman tong pinagtatrabahuan dito sa shop, sa sa market side. Yes, ito yung mga namin, mga patinda natin. Yan. Mga damit. Yan pa sa labas. Mga damit yan, guys. Kung yung mga followers ko lang is yung mga girl, mga ganon. Kasi nagle-live kasi kami ti ate minsan. So syempre kailangan ng viewers, ng customer, 'di ba? So kayo kasi puro kayo mga ay hindi naman puro, pero bibili ng paninda. Kasi pambabae lang. Mga pang girl. Yes. Bili na lang kayo ng bag. Yan o. Yan o. Charot lang. Kimi lang. Meron tayong 7 million viewers. Hindi sa ating 7 million viewers. 17! Oh my God. Antok pa ako, guys. Antok pa ako. Nandito nga pala ako sa market side. Yan o. Ay, mas maganda dito yung lightning. Red. Parang nagbablush. Good morning po. Yo, yo, yo. Cyrus, Jeric, Rolly, and Tony. Yes, from Hawaii. And she's from Hawaii. Nagkabili lang. You know, so speak in Tagalog. Singin naman. Panlalaki po. Wala po kami dito panlalaki. Ay, meron kaming panlalaki. Ito. Cute. Varsity jacket. Meron kaming varsity jacket. Yan, may color blue, may color black, depende sa design. Yes, varsity jacket. Uso to. Yes, sa mga mga bagets.
Thank you po, Jojo. Yes, maganda daw ako, guys. Thank you. Appreciated. Charot. Ang ano guys, ang panlalaki lang namin dito is mga jacket, varsity jacket, yung jacket na ano, yung plain, mga ganon. Yun lang. Wala lang guys, nag-live lang ako kasi ano, wala, naboboring. Bored ang inyong Bicolana, kaya naisip ko na lang mag-live since wala akong update sa inyo. So yan kasi ano, nagtatrabaho ako kaya wala akong vlog, wala akong update. Tatrabaho ko pag hapon, pero ngayon kasi Biyernes walang pasok kasi may pupuntahan yung mga teacher, ewan ko. Yun. Kasi umaga sa school, tas after naman sa school, uwi ako saglit, tas pupunta na dito sa shop magbubukas. Yun yung araw-araw, kaya wala talaga akong time para mag-vlog or mag-live. Yes. Malaki naman video lang medyo. Ano lang yun? Maliit lang yun, kuya. Maliit lang yun, promise. Wait lang, second. Yun o. Wait lang. Wait lang. Yun guys. Diba? Cutie. Oh, diba? Cute. Ano pa gusto niyong i-one word ko? One word ko to lahat. Charot. Ayan ang jacket. Ay, ito. Yun, mga jacket. Yes. Mga ano kasi yun eh. Mga pang girl. Ayan pa o. New York. Tsaka ito pa ang isa. Yan yung mga design. Cutie. Malabo. Yun. Nagulat ako guys. Sorry. Ginugulat niyo ako. Kakapi ko lang. Huwag niyo akong ginugulat. Hello po. Salamat po Sir Tony. Sobra daw yung ganda ko. Gusto niyo, bigyan ko kayo ng shot. Ganda. Hi po. Usog natin yan. Ay, wala tayong lagay ng CP dito na lang. Sa Pandora. Wala po masyadong blouse, t-shirt. Ano po nga? Sa imo po. Sa imo. Ang blouse mo po, ito po. Oo. Wala kami masyado po. Tadak lang po kayo dress, tapos mga tops. Opo, magayon po ang kantela. Ano po, arog po talaga siya kangaroo design na po kaya. Opo, design. Mga ano, mga pang summer. Opo, mga pang summer, mga ano yan, mga two-piece. Ayo po, ay ano po yan? 3-in-1 na po. May ano, tapos may palda. Oo. Palda, tapos top. Palang pinagyan na. Opo. Ito puting ito, ano ito? Ano po ini, may partner po ini short. Pwede pang isin. Pang ano po? Ang simbang yan ko. Ay, puro po kayo masyadong ano, blouse. Ano ini, okay? Hindi ko po sure kay ate. Iyo, so mga ano, second hand, mga ano, mga, ay,
Ganda. Chinelas, yan na. Ikaw. Kaya mahal baby. 150 po. Kami na nagkukuha. Ano kukuha lang? Ako. Sige po. Salamat. Malabo ba? Charot, charot. Dagdagin natin yung light. Yun. Good morning po, Richard Aranyas. Kamusta tindahan ka na ulit sa palengke? Nagtindahan ka na ulit sa palengke. Dito lang naman yan. Ano lang naman? Just naman, diba? Ay. Piliin na po. Kita, cute mo pag nagagalit ka. Wala pa nag-chat si ate. Guys. Makupo na lang ako ulit. Makupo na lang tayo ulit. Sa susunod daw na linggo, 7K subscriber na. Yee, char. Ay, ilan na ba subscriber ko? 6,000 plus. Hindi ko na check. Diba? 6K plus. Pa 7. Good morning po, Judiel, Cyrus, Kenneth, Sir Kenneth. Shout out po sa inyong lahat. 26 million viewers at sa Team Pahawaii. Feel ko may upload si Kuya Noli, nag-notify kasi kanina. Pero 1 hour, siguro tapos na. May upload si Kuya Noli. Ay, tapos na. Ay, naisip ko yung ano tawag nga doon? Yung nakalimutan ko. Sorry na, guys. Ano kasi, mag-explain na naman ako. Buti nag-live ka na ulit. Nakamiss ka kasi. Thank you. Ano po kasi, pag umaga, diba, nag-aaral ako. Yes, nag-aaral ako. Char. Nasa school. Pag hapon naman, nasa trabaho. Gabi naman, may practice. So, yan guys, meron kayong aabangan sa akin. Pero, ay nako, pressure. Pressure ako. Gabi-gabi, yes, nagpa-practice ako hanggang 9 PM. So, after school, punta dito sa shop. Tapos, after naman shop, punta naman na practice. Ganun. Thank you po, Rodney. Yes, at least meron na kayong update sa akin. Ano po? About dyan sa Pinay, nawawala na ako ng pag-asa. Nawawala ng pag-asa sa ano na yan. Sa pin. Oh my God, lobat na ako. 20%. Good morning po, Brent Diesel. Yung pin nga, yun. Ewan ko, kailan pa kaya yun? Tutok natin yung ano, yung pila.
Nasuriaw. Sorry. Okay na. Okay na. Sakit sa mata? Ano? Sakit sa mata. Hindi ko na mabasa. Sabi ni Tony. Tony ba? Oo, Tony. Hala, sumakit yung mata ko. Bigyan mo sa mong kapatid ay napakaganda. Yes. Pero mas maganda ako doon. Charot. Charot lang. Magpaubaya tayo sa bunso. Papaubaya natin ang kagandahan sa ating bunso. Okay. Nagpaparagayon ka baga Katni? Ichut naman! Binubola-bola na naman niyo ako. I followed Kenal's vlog video through the end. It was very touching story about you. Thank you po, Rodney at Aterado. Sorry guys, pag kasi diba, pag tumingin ka sa ilaw, as in yung ilaw talaga nagdirekta sa mata mo, tapos after nun, malabo yung ano. Ganon. Ganon. Ganon siya grabe. Easy ka lang. Easy. Easy lang. Good morning po. Stay sweet as you are. Thank you po. Arigato. Kamsahamnida. Wala pa yung mga alaga ako guys. Tulog pa sila. Nandun pa sa unit nila. Wala. Ganito lang ako. Mamaya pa tayo mapapagod. Kasi mamaya, nandito na yung mga bata. Kayo naman. Kumusta kayo? Kayong lahat. All of you. How are you? Live? Yes. Live. May ako magpailing? Mapailing ka? Yeah. Wala ka. Malalam ako. Pwede man. Vina Morales. Nakalimutan ko na yung ano, kung sino si Vina Morales. Kilala mo? Vina Morales. Artista ata. Hindi. Wah! Yeah, si Kuya Carl. What's up, guys? Si Kuya Carl. Doon yan sa may, tindahan nila. Meron sila dyan na canteen, gano'n. Yung karinderya. Dyan. What's up? Salamatan, guys. Wala pang jud si Ate Liza. Ay, si Ate name drop. Name drop. Wala po akong pasok ngayon. Kasi nga half day ang pasok namin, 'di ba? Umaga lang. Wala akong pasok ngayon kasi may pupuntahan yung mga teacher. Lahat ata sila punta ng ginubatan. So yun guys, yun lang yung masasabi ko pala. Meron kayong abangan. Pero nape-pressure ako, parang ayokong i-vlog. Parang ayokong i-content. Sayang naman. Kasi nga, hindi ako makapag-vlog kapag gabi. Kapag nasa practice. Kasi minsan uuwi ako 7. Lobat yung CP ko. Tapos 7 din yung start ng ng practice. Ba? Robin Padilla, Vina Morales.
Feeling ko nakita ko na yung mukha niya, pero di ko lang masyado maano kasi nga. How tall are me? Char. Ano po? 5'2". 5'2" po yung height. Kayo na humusga. Yan guys. Kayo na humusga. Ten ten teren, ten ten teren, ten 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 teren, ten ten teren. Sumayaw! Sumayaw! Ba't ka sumayaw? Kayo na humusga. 5'2", 5'3", 5'4", ewan ko. Yung iba sinasabi 5'4" daw ako. Yung iba naman sinasabi 5'2", 5'3". Hindi po, Kuya Kenneth. Hindi po ito yung tindahan kung saan ako nakita ni Kuya Noli. Doon yun sa unahan na tindahan. Yes. Eto, dito, yung kinainan nila Kuya Noli. Alam ko nag-vlog sila nun eh. Dito sila kumain, no? Doon, di ba? Naalala nyo? Kung maalala nyo lang, doon sila kumain. Nung sabi niya, hinahanap daw ako, tapos hindi ako makita kasi kumain din ako. Kasi, ewan kung ba't di kami nagkita-kita. Kasi nandito ako kay ate noon na may binili ako sa kanya tapos sila dumaan, hindi nila ako nakita. Punta sila dito. Basta naalala ko pa yun eh. Memorable. Wow. Marurot. Mga 5'4". Yes, 5'4". Ay, no. 5'3" ata. Ay, 5'4". Ay. Kung ano na lang dyan. Kahit ano. 5'3". 5'4". Kasalo-salo. Opo. Kasi parang, yun. Hindi nag-meet yung landas. JMC Rosa. Good morning po. Naman lagi sila dyan nakain ni Kuya Noli. Opo. Na 23 minutes. Kamukha mong celebrity si Rian Ramos pati sa pangangatawan. Opo. May times na si Rian Ramos yung kamukha ko. May times na si Ann Curtis. May times din na si Vina Morales. Depende sa looks, depende sa outfit, depende sa aura. Yun. Depende din sa buhok. Depende sa mata. Puno ng eye bags. Diba? Puno ng eye bags ang mata. Puno ng eye bags ang mata. Puno ng eye bags ang mata. Hi! Bukas ka ng ilang. So yun guys, naman na ako. Sige, bye-bye. Punta na ako doon sa nila, sa unit. Mag-end na din ako ng live. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you very much. Abo kayo natin magpailig. Di na eh. Tigpasibo? Di man, ako lang. Arugad, gini. Ako na, wala. Okay na pala. Oo. Guys. Tan. Brightness. I need brightness. Hindi ko makita. Yon. Ayaw nun ni
natin magpakita sa camera. Yes. Nakikita ano ba? Oh my God. Hindi ko tumatago-tago. Pupunta ako doon sa sa kanila kasi nandun yung dalawang bata. Palitan naman kami. Siya na sa shop. Wait lang guys. Doon siya sa shop, ako naman dito sa bahay nila kasi yung dalawang bata tulog pa ata. So yon. Bakit wala pa din ads vlog mo? Hindi ko lang naging. Tanungin nyo ako. Hi. So yan, malapit lang naman. So yan, parang mag-end na ba ako? Mag-end na ako ng live kasi yung dalawang bata magpapasawa yun. Magpapasawa yung dalawa. Kaya hindi na ako makapag-live. True Kuya Nolly po. Maki-coordinate, maki-cooperate na lang po kayo kay Kuya Nolly, Sir Rodney at Bernardo. Yes, si Kuya Nolly po kasi yung aking manager. So, I'm here na. Wait, bago ako pumasok sa door na yan, kailangan ko muna mag-end ng live. Charm. Ganda dapat. So yan. Basta, Kuya Rodney. Kuya Rodney, maki-cooperate or maki-coordinate na lang po kayo kay Kuya Nolly Vlog. Yes, kay Kuya Nolly na lang po kasi siya ang aking manager. So yan. Bye-bye! Don't pay for that. Thank you! Bye-bye! Babus, ingat kayo lagi. Shoutout sa Team Pahuay. Love you all. Dito na ako sa unit. Ay! Paano na nga to? X pala. Okay na. Bye-bye.